Narito na guys ang ating chicken omelette na napakasarap. Yan, titikman na natin. Hello everyone! Welcome to MasterChe! Today, another simple recipe ang ating gagawin. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Magluluto tayo ngayon guys ng chicken omelette. Yan, sobrang dali lang nito. Meron tayo dito nga chicken breast na hiniwa ko lang ng maliliit. Ngayon, lalagyan lang natin ng pepper and salt. Maglalagay din tayo ng sweet paprika and garlic powder. Yan, mix lang muna natin mabuti para kumapit muna yung lasa sa ating chicken. Ayan, ngayon pwede na nating ilagay ang ating chives. Ayan, meron tayong chives. Meron din tayong leek. Meron din tayong mozzarella cheese. And maglalagay din tayo ng all-purpose flour. Yan, mix muna natin mabuti. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating eggs. Yan, ngayon, mimix lang nating mabuti. Maglalagay din tayo ng mayonnaise. Yan. And that's it, guys. Pwede na nating i-fry ang ating chicken omelette. Tatakpan natin siya guys para siguradong lutong-luto yung ating chicken. A few minutes later. A few moments later. Yan guys, hanguin na natin itong iba. Medyo marami-rami na yung nagawa natin. Sobrang bango. Kain na natin. Yan. Yan, ito na guys. Titikman na natin. Narito na guys ang ating chicken omelette na napakasarap. Yan, titikman na natin. Ito na guys, tikman na natin. Oh my God! Wow! So yummy guys. Sarap. Nice. Bagay na bagay din to sa rice, guys. Kaya lang dahil gabi na, nagtinapay na lang tayo. Kahit may ketchup o wala, bagay na bagay siya. Yung mga ayaw mag-rice, tinapay, mabubusog na kayo dito dahil meron siyang chicken, eggs. So yummy. Oh, ang sarap. Sana guys, nag-enjoy kayo sa ating recipe for today. And please, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay mano-notify kayo.
And try this at home. Napakasarap at napakasimple. And see you again next time. And God bless you all. Bye!